Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang nakapasok sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-like, comment dyan sa baba, huwag na rin kalimutan mag-subscribe, and i-hit the notification bell para every time upload a new video is updated. Kakain tayo ngayon ng steamed sugpo. And itong steamed lapu-lapu, Cantonese style. Ganyan gusto mo? And then meron din tayo crab fried rice. Yan, mga nasa kanya lahat ng yung utak. And then meron din tayo ditong sausawan. Ayan. So meron din siyang kanin. So maraming salamat po sa blessings na ito, Ama. Kain na tayo. Ay, meron pala akong dito, kutsarang pangpalo. Kasi makukulit. Nakakamay. Mas masarap guys, nakakamay. So, tara na! Sa mga gusto kami makakolab, please collab siya, tawag doon? Online collab. Online collaboration, mga mukbangers dyan. Comment down below. Pwede rin kami makakolab. Thank you! Na, let's eat. Kain na. Wala kung anong unahin ko eh. Bakit tayong paano ito? Ha? May cucumber tsaka kamatis. May ganun hipon. Sige na, kain na! Inisip ko pa kung anong unahin ko. Ay, matuloy. Pangalawa ko na to guys na steam. May utak. Laki. Walang lasa. Yung utak. Kasi yan. Yan. Oh. Diba sa Pilipinas, tinatabi. Mga malalaki. Ang akang ng sausawan. Ha? Ano ba tayong magsisimula? Simulan muna natin sa gulay. Crab fried rice. Slice of fish. Slice of fish. Sabayin nyo kami kumain.
Tanga. Yan. Diba? Ang mantika, yan guys. In-steam lang ng 15 minutes. So, hiwa lang kayo ng ginger. Lagay nyo sa ibabaw. Kami nilagyan namin ng lemon sa ilalim para mas talagang mawala yung lansa ng lapu-lapu. Tapos, magtimpla kayo ng toyo, oyster sauce, tsaka sugar, tsaka paminta. Yun na yung pinaka-sauce nun. Ilalagay nyo lang siya dun sa gilid nun isda. And then, lalagay nyo na siya sa steamer. Ayun na, ang pinalabasan. Ano lang isa? Huh? Pwede rin sa kahit anong isda. Tilapia. Sibas. Ito sabaw pa lang, ulam na. Bulasan pa. Walang tubig yan guys. Wala. Kusa lang siya ng water. Ayun yung utak. Yun yung pinakang tubig na pinakukuluan. Nag-steam siya doon, tapos lumabas siya sa fish. Depende kung gaano kalaki yung isda ninyo, i-adjust nyo din yung toyo. Baru keluar apa itu? Nah, tahu kan?
No, ha? Pero atak, ha? Naalala ko dati, magkukwento muna ako saglit. Naalala ko dati nung bata pa ako, yung mayor dun sa lugar namin. Pag pupunta rin sa bahay namin na kubo, magdadala ng ganito. Yung mayor ng aming bayan. Sabi ko, tapos yung tatay ko, lagi na lang niya, pag nangingisda, yung mga maliliit-liit lang na hipon, yung mga sa gilid-gilid lang yata yun. Napakasaba. One for the road. Sabi nga nila, one for the road. Hawa ko dito. Tama ko. Hawa. Sinatira ko siya. Guys, thank you so much for watching this mukbang again. See you again on our next mukbang. Maraming salamat po sa pag-nood, pag-like, and comment sa aming mga video. Really appreciate it from the bottom of our hearts. Wala ka bang sabihin? Thank you very much. Thank you. Bye!